Welcome to my channel, Ping Bicolana Vlog. Ayan guys, for today gawa tayo ng butter shrimp. Ayan, naglagay na ako guys sa pan ng butter. Ayan, tunawin lang natin ng konti. Ayan siya. Halo-halo lang. Ayan siya guys. Kunti na lang. Ayan, maglagay tayo ngayon ng ating garlic. Ayan. Haluin lang natin guys hanggang sa mag-brown siya. Ayan na siya guys. Brown na siya. Ganyan lang ka yung pagka-brown. Then, lagay natin yung ating lemon. Ayan. Halo ng bahagya. Sunod ko naman guys yung ating dill. Ayan. Yung maliliit na yan guys. Hindi ko alam kung ano tawag niyan sa atin. Parang hindi pa ako nakakita ng ganyan sa atin. Then, isusunod ko guys yung ating hipon. Syempre. Ayan yung ating shrimp. Ginamit ko dito guys yung wala na siyang talaga. Wala na siyang balat. Ganyan kasi yung mga binibili nila yung walang balat. Ayan guys, sunod natin ang ating chili flakes. Ayan. Depende yan sa inyo guys kung gaano karami. Kung gusto nyo talaga as in medyo maanghang siya ng konti. Ako medyo binawasan ko lang ng konti kasi mayroong mga batang kumakain. Para hindi siya masyadong maanghang. Yung medyo tama lang sa ating mga panlasa. Ayan. Patuloyin ko lang siya guys ng konti. Ayan. Pa-brown ng konti. Yung ating hipon.
Ma-over ko kasi guys pagka hindi ko siya tinanggal. Kaya tinanggal ko siya ng konti. After 5 minutes, ibabalik ko siya. Ganyan na siya guys. Ayan, ibabalik ko na yung ating season. Thanks for watching.